Hello, kumusta kayo? Last April 2, nakita ko sa Facebook subasta group na nagla-live selling ang Simply Jewelry Buy, Sell, and Repair. Nagulat ako kasi sobrang discounted yung price per gram nila for brand new 18 karat gold sa halagang 2,650 pesos per gram lamang. Na-curious ako if legit sila. Well, meron pala silang pwesto sa Chinatown Gold Center, kaya lang dahil ECQ, sarado ang building kaya nasa Laguna sila ngayon. Nakapag-order ako ng 2 items, isang 2.3 grams na 7 inches na bracelet at 1.2 grams na small hoop earrings. Parehong 18 karat gold. Ang total na halaga ng 2 items ay 9,275 pesos or 3.5 grams total weight times 2,650 pesos. Ang advantage sa kanila, nag-a-accommodate sila ng cash on delivery. Ang shipping fee na binayaran ko ay 255 pesos via LBC mula Laguna hanggang dito sa Caloocan City. By the way, besides sa ready-made gold jewelries, tumatanggap din ng customized orders ang Simple Jewelry. Babayaran mo yung raw material which is gold plus labor. Yung gold pala, expect mo na may 10% na tapon. Yun lang guys. Please like, share, and subscribe.